mag-trip. Ang dami, Charles. Eh si ate, layan natin kasama niya. Hello! Ay si ate, layan. Isang mapagpalang araw ulit sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. Papasalamat tayo sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating fishing adventures. Lalong-lalo na sa mga OFW na silent viewers natin at sa mga supporters natin. Maraming salamat sa inyo mga toy sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. So yun mga toy, bali tayo magdadalag hunting ulit tayo. Maganda ngayon magdalag hunting mga toy kasi hapon na, gabi. Yan, tara, samahan nyo ako mga toy, tara. Dito tayo nakadali ng ng dalag na 3, tsaka maraming strike. Sana makadali tayo. Night fish sana yung mga toy, makadali tayo. Makadali sana tayo night fish. Nakakadali tayo dito mga toy kasi napakatahimik dito. Tanggi na tong lang itong paddle tail natin. Yung artificial na isda. Yun, sana nakikita nyo mga toy yung may kagad mga toy, bangka, may boat. Akala ko hapon na wala nang ferry boat. Oh, dami. Oh, first catch, first one. Mga toy, dali na. Nakabuti na lang, nakadali tayo habang parating na yung ferry. Yoho! Ayos! Uy! Ano yan mga toy? Good size na yan mga toy, oh. Buti na lang, nakadali tayo. Bago magulo yung mundo nila. Yun, mga toy. Maganda talaga itong 100% natin na lure mga toy. Ito, yan, ito mga toy. Ay, thank you. Hey! Tingnan natin ito. Yun mga toy, nakadali tayo. Yes, thank you Jesus. Mga toy, patahimakin mo natin itong alon. Uhuy, thank you. Ganda sana mga toy kung di dumaan yung yung ferry boat. Naku, makaka-harvest tayo sigurado ng mga toy. Kasi yung tahimik kanina mga toy, yung kaya nga naisipan kong magdalag hunting tayo kasi masyadong tahimik yung yung tubig. Kitang-kita yung langoy itong natin, paddle tail na 2 inches. Yun, 2 inches lang yung mga toy. Mga toy, try natin ulit. Medyo di na gaanong maalon mga toy. Sana di tumalon yung cellphone natin mga toy. Ganda ng yatak mo natin, grabe. Lunok na lunok pa naman mga ito. Doon tayo matay, doon tayo. May iniyaw na kayo te ah. Ano yan, dalag? Asa nakuha? Dito din, namingwit kayo? Hindi, ang dami ngayon. Ayan o. Ang dami. O yan o, ang daming pas. Muning! Ayan, shout out sa inyo ni. Yan mga katoy. Food trip na. Nagla-live ka kuya? Hindi. Naganda na po. I-upload pa lang bukas. Upload pa lang. Shout out kayo ni. Hello! Ayan si ate Hilayan. Kasama si ate rito. Anong pangalan mo? Boss. Si boss. Anong pangalan mo kuya? Sa Rodjoy po. Rodjoy Fishing Adventures.
Eh si ate, lagi natin kasama dito. Na-chicks namin, Koy. Food trip ah. Oo, food trip. Ang dami. Ay mga katoy, pinamantian daw dito mga katoy. Sabi nila ate. Kaya pala sila binigyan ng ano, na maraming tilapia kanina. Nakarami daw yung namanti dito eh. Nakabangka daw yung mga taga Santa Ana daw. Oh, yan. Yan, dami nilang nakuha. Nandun tayo matay, sa kabila, sa unang spot natin. Hindi masyadong bulabog doon, tara. Pinaliwan. Sayang mga katoy, nakita niyo yung mga katoy. Nag-low tide na eh. Sana nakita niyo dito mga katoy, oh. Ganda oh. Grabe. Okay, mga katoy, pagka di natin nadagdagan tong isa mga katoy, bali itutuloy natin bukas. Para ano, pangit kasi pagka isa lang mga katoy yung mahuli natin, tapos i-upload natin. Nakaraan kasi nag-upload na tayo ng isa. So, dapat maging dalawa man lang o tatlo sa ano. So ayan mga katoy, bali tsaga-tsagaan ko pa. Sakaling umabot pa yung isa natin. Sayang lumukso mo, hindi natin napuruan. Napurol na siguro itong hook natin. A few moments later. So yun mga katoy, bali talagang wala na. Gabi na rin. Tutuloy na lang natin bukas mga katoy yung yung karugtong nito. Yun, maraming salamat mga katoy sa matyagang panunood po. Bali bukas na lang ulit mga katoy, tutuloy natin. Thank you po. Pahisi na po. The next day. Yun, isang magandang araw ulit sa inyo mga katoy. Bali, ito pala mga katoy yung yung karugtong natin kahapon. Sana makaulit tayo mga katoy ngayon para may upload na po natin itong video na to. Samahan niyo ako mga katoy dito sa pangalawang araw nating pagdadalag hunting. So ito pala mga katoy yung gamit natin. Yung paborito nating lure. Tara tayo agad. At baka abutan na naman tayo ng gabi. Sana makahuli na tayo mga tayo. Para ma-upload na natin. Yun, abangan nyo pala mga tayo yung adventures natin doon sa may barangay Sukat. Sana walang hangin sa susunod na araw mga tayo. Punta natin. Sana wag kayong magsasawa mga katoy na manood sa mga upload natin. Maraming salamat nga pala sa mga sulit katoy natin. Atoy, nag-strike na mga toy. Oh. Dalag yun mga toy, dalag. Pag nadali pala natin yan mga toy, gagataan natin. Sasama ko yung isang, mayroon pa akong isang doon eh. Isang tilapia. Ay, sayang. Isa rin to mga toy sa pinagdadalagan kong paborito. Itong area na to mga toy. Dami rin akong nahuli na dito mga toy. Kaso kahapon nga mga toy, galing tayo rito, pinaglambatan daw, lambat. So ngayon di daw nilambat, sana makadali tayo.
naku. Sayang good. So, yung makaka-upload na sana tayo. Laki sana mga tay. Ang laki ng mga tay. Yung tubig talaga mga tay. Grabe. Sabi ko na nga pa eh. Parang imagine ko dun mga tay oh. Talagang ano eh. Kasi parang may lumapit na parang alon. Kung sakaling mga tay, di na tayo makakakuha mga tay. Bali, upload ko na lang siguro ito mga tay. Yung ano natin, yung kahapon. So, pasensya na mga tay, pasensya na talaga. So yun mga tay, mag-shoutout na tayo. So, tatry ko pa rin mamaya mga tay. Yun, shoutout tayo mga tay. Pasensya na kayo mga tay, kung ulit tayo, kung di na madagdagan yung ano natin kahapon. Sayang dito ngayon mga tay oh. Sus, yun. Ayun, shoutout tayo. Yun, shoutout kay Marbs Official Vlog. Yun, shoutout ka Choy. From PPC Palawan. Yun, maraming salamat nga pala sa mga taga Palawan Anglers. Yun, maraming salamat po sa support. Gasak ni Paparix TV. Yun, shoutout ka Choy. Maraming salamat po. Vibes Fishing Good Vibes. Yun, shoutout ka Choy. Martis Vlog. Yun, shoutout ka Choy. Thank you. Secret Hunter, yun, shoutout ka Choy, thank you, maraming salamat po. Kasipat Hunter, yun, shoutout. Boy TV Moto Vlog, yun, shoutout. Yun muna mga tay, maraming salamat sa mga sa di na shoutout po. Pasensya na po, sa susunod na lang po yung ibang shoutout mga tay. Ito lang yung ano eh, ito lang muna mga tay yung isa shoutout natin muna ngayon para di masyadong mahaba natin yung video. Yun, mga tay, maraming salamat po. Try pa rin ako mga tay. Try pa tayo mga tay. Sayang yung isa mga tay. Dalawa yung nakawala natin mga tay. Susunod mga tay, doon tayo sa may Pinida. Try natin sa Pinida mga tay. Yun ang course natin ako doon mga tay. Nakita nyo yung mga tay, sana nakita nyo mga tay. Tinira na naman ako ng mga tay. Try nga natin ito mga tay. Itong green minnow natin. Nakakagatin dito mga tay. Ito mga tay, yung dating nakadali ng ano mga tay. Naalala nyo mga tay, yung ano, nag night fish hunting tayo dito. Yung naka-anim tayo na madaming strike. Yan, bumili ulit tayo. Sana makadali ng night fish. Ay, shoutout nga pala sa mga Inse Anglers. Inse Anglers Group, yun. Maraming salamat sa inyo mga toy. Try pa rin mga toy. Yung green minnows natin mga toy. I-try natin. Baka sakaling ito pala rin. Hour later. Wala na talaga mga tay. Talagang hindi tayo pinalad. Thank you mga tay. Bawi ako mga tay sa susunod na na adventures natin. Promise, thank you. Pasensya na po. Maraming salamat po. Bye bye. See you next vlogs bro.